sasabihin sana ako. Ano yon? Buntis ako. Ha? Kailangan mong panagutan itong dinadala ko. Hindi pwede. Alam mo namang may asawa ko. Anong gagawin ko, Berto? Wag mong ipapaalam. Kahit kanino yan. Ayaw kong malaman ng asawa ko ang tungkol sa atin. Sige, alis muna ako. Berto! Paano na to? Huwag mo kong iwan! Ate, saan ka pupunta? Ruby, ikaw na muna ang bahala. Babalikan ko siya, pangako. Ate, may anak din ako. Hindi ko sila kayang alagaan ng sabay. Magpapadala naman ako ng pera kapag nakahanap na ako ng trabaho sa Maynila. Sige na, Ruby. Ay nako, akin na nga. Basta, ipangako mo sa akin. Magpapadala ka, ha? Oo, Ruby. Magpapadala ako. O paano? Aalis na ako. Salamat. Dixie! Nakalinis ka na ba ng bahay? Ay, hindi pa po. Di ba sinabi ko sa'yo na maglinis ka? Pasensya na po, Nay. Nakalimutan ko po pala. Sige po. Nagdadahilan ka pa. Nay, ano po? Ano pong ulam? Nagugutom na ako. Pumunta ka na sa kusina, anak. May natirang ulam. Kainin mo na. Sige po, Nay. Nay! Wala namang ulam! Ha? Sandali lang! Dixie! Dixie! Bakit po, Nay? Nakita mo ba yung tinira kong ulam dun sa kusina? Bakit sabi ni Raisel wala daw? Ay, yun po bang ulam sa lamesa? Kinain ko na po kasi nagutom po ako kanina. Ano ka ba namang bata ka? Tinira ko yun para sa kapatid mo. Bakit mo kinain? Pasensya na po, Nay. Pagluluto ko na lang po siya ng itlog. Ayoko ng itlog, ate! Ano ka ba naman? At takaw-takaw mo talaga. Sige na! Bumili ka na lang ng ulam sa may kanto para makakain na si Raisel. Sige po, Nay. Ano ba yan? Nagugutom na ako. Di kasi marunong magtira. Nay, wala na po tayong maisaing. Ano ba naman yung Dixie? Bakit ngayon mo lang sinabi? Ngayon ko lang po naalala, Nay. Magsasaing na nga po sana ako. Paano ngayon yan? Hapon na! Hindi na ako makakautang ng bigas sa tindahan. Pasensya na po, Nay. Umalis ka na nga sa harapan ko! Lagi ka na lang ganyan! May kaunting kanin pa naman po, Nay. Di na lang po ako kakain. Sa inyo na lang po ni Raisel yun. Sige, mabuti pa nga. Magluto ka na lang ng ulam namin. Opo, Nay. Nay, alis po muna ako. Punta lang po ako sa bahay ng kaibigan ko. Sige anak, mag-ingat ka ha. Maaga ka umuwi. Sige po. Nay, magpapaalam din po sana ako. May lakad din po pala kami na mga kaibigan ko bukas. Ano? Sino may sabi sa'yo na pwede kang umalis? Nay, bakit po si Raisel pinapayagan nyo? Ikaw lang inaasahan ko dito sa bahay, kaya hindi ka pwedeng umalis. At isa pa, walang tao dito sa bahay, kaya hindi ka pwedeng umalis. Nandito naman po si Raisel bukas ah. Isasama ko siya. Ikaw na nga lang magtuloy ng ginagawa ko dito. Sige po. Tao po!
Tao po? Sino po sila? Nandiyan ba si Ruby? Wala po. Umalis po sila ng kapatid ko. Bakit po? Ikaw ba ang anak ni Ruby? Opo, ako nga po. Bakit po? Wala. Nung huli kitang nakita, maliit ka pa lang noon. Ganun po ba? Oo. Ako nga pala si Mitch, ang kapatid ng nanay mo. May kapatid po pala si nanay. Bakit? Hindi ba niya naikwento sa'yo? Hindi po. O ate, bakit nandito ka? Anak, pakipasok mo muna ito sa loob. Sige po, Nay. Ruby, naparito ako para kunin ko na ang anak ko. Sino sa kanila ang anak ko, Ruby? Wala kang anak sa kanila. Ha? Nasaan ang anak ko? Di ba binilin ko sa'yo? Patay na siya. Hindi totoo yung sinasabi mo! Pinabayaan mo siya. Pinangako mo na babalikan mo. Pero ano? Hindi ako nakabalik dito dahil nakulong ako sa ibang bansa! Ano? Oo, nakulong ako. Pero may tumulong sa akin para mapawalang sala ko. At siya ang naging asawa ko ngayon. Wala kaming anak, kaya naisipan kong aminin sa kanya na may anak ako na naiwan sa'yo. At siya ang nagdesisyon na kunin ko siya sa'yo. Ha? Ibig sabihin, mayaman yun na pangasawa mo? Oo, sayang naman kung wala kaming anak. Siya sana ang magmamana sa lahat ng kayamanan namin kung sakaling matanda na kami. Ate, pasensya ka na. Nagsinungaling ako. Ang totoo niyan, ito pala yung anak mo. Anak? Anak, isasama kita sa Amerika. Babawi ako sa'yo. Sandali lang po! Hindi po ganun kadali magdesisyon. Ayoko pong lumayo sa nanay ko. Oo nga naman ate. Bigyan mo muna siya ng panahon para makapag-isip. Sige, babalik na lang ako dito sa ibang araw. Sana anak, pumayag ka na para makasama na kita. Sige po. Mama na lang itawag mo sa akin. Sige po, Mama. O paano? Aalis na muna ako. Sige ate, ingat ka. Nakita mo anak, yayaman ka na. Nay, bakit naman ako yung sinabi mong anak niya? Anak, pagkakataon mo na yun para makapunta ka sa ibang bansa. Sino ba kasi yung sinasabi niyang anak niya, Nay? Ang ate Dixie mo. Ano, Nay? Huwag ka maingay sabi. Nay, bakit naman ako yung gusto mong maging anak ni Tita Mitch? Ayaw mo nun anak, yayaman ka na. Nay, hindi ko po kaya magpanggap. Di bale anak, ilang taon ka lang naman sa Amerika. Tapos, pag nakaipon tayo, pwede ka nang bumalik ulit dito. Nay, ibig mo sabihin magsisinungaling tayo? Hindi ba panluloko yon? Anak! O sige, tawagan na lang kita mamaya. Si Mitch yun ah. Oh, Berto, kamusta ka na? Ito, ayos lang naman. Ikaw, kamusta ka na? Eto, ayos lang naman. Sa katunayan nga, galing ako kila Ruby. O bakit? Anong ginawa mo kila Robe? Pinuntahan ko si Ruby para kunin ang anak natin na iniwan ko sa kanya noon. Ganun ba? Pasensya ka na Mitch kung iniwan kita noon. Hindi ko kasi kaya ang responsibilidad na maging ama sa kanya. Kasi may pamilya na ako noon. Patawarin mo ako. Alam ko naman yon, nakaraan na yon, kaya kalimutan na natin. Mitch, pwede ko din ba siyang makita? Oo naman, anak mo din naman siya. Sige, salamat. O paano, may lakad pa ako, alis na ako. Sige. Parang ibang pakiramdam ko kay Tita Mitch. Bakit parang malalim ang iniisip mo, Dixie? Wala po, Nay. Naalala ko lang po si Tita Mitch. Baka naman naramdaman niya ang lukso ng dugo kay Mitch.
Nakapaglaba ka na ba ng damit natin? Opo, Nay. Tapos na po. Bakit kaya ang bait mo kahit hindi ko pinaramdam sa'yo ang pagiging ina ko? Nay, magsasayang na po ako. Ano pong lulutuin kong ulam para mamaya? Bibili na lang ako ng lutong ulam mamaya. Sige po, Nay. Ruby? Ruby? O ate, ikaw pala. Lika, pasok ka. Ruby, naparito ako para sunduin ko sana ang anak ko. Ipapasyal ko sana siya sa mall. Ganun ba ate? Asa kwarto pa sila. Ate, may pagtatapat sana ako sa'yo. Huwag ka sanang magagalit. Bakit? Ano yun? Nagalit kasi ako sa'yo nung panahong iniwan mo sa akin ang anak mo. Halos wala na akong pambili ng gatas niya noon. Pasensya ka na, Ruby, kung nagawa ko yun sa'yo. Alam mo ate, hindi ko alam ang gagawin ko noon. Dalawa sila ng anak ko na inaalagaan ko. Ni kahit konting halaga, wala kang pinadala sa amin. Naghirap kami kung saan-saan ako naghanap ng pangtustos sa panggatas nila. Hindi ko rin alam ang gagawin ko, Ruby. Nasa kulungan ako noon. Ate, hindi si Raisa lang tunay mong anak. Nagawa kong magsinungaling dahil sa galit ko sa'yo. Sino?